Opisyal ng inilunsad ng Department of Education Central Luzon ang 2021 Brigada Eskwela bilang paghahanda para sa pagbubukas ng klase sa September 13. Sa isinagawang virtual kick-off program, binigyang diin ang lalo pang pagpapalakas sa pakikibahagi ng education partners at stakeholders upang matiyak ang patuloy na pag-aaral sa kabila ng nararanasang health crisis. Ang tema ngayong taon, bayanihan sa paaralan. Nais bigyang diin ng kagawaran ng edukasyon ang kalagahan ng collective efforts na kanilang kailangan upang matagumpay na may sakatuparan ang iba't ibang alternative learning modalities tulad ng modular approach, online learning, radio-based at TV-based instruction. Nagpasalamat si DEPED Region 3 Director May Eclar sa suporta ng education partners, kabilang ang local government officials, civic groups at non-government organizations, mga magulang, barangay leaders, volunteer teachers at maging sa mga komunidad na tumulong sa anumang paraan malampasan lamang ang mga pagsubok at hirap sa pag-adopt sa new normal mode of education. Patunay daw ito na kaya ng mga Pilipino na bumangon sa anumang kalamidad at krisis dahil sa tulong at suporta ng bawat isa. Kasabay ng paglulunsad ng Brigada Eskwela, nangako rin ng DEPED Central Luzon na tutulong upang mapabuti pa ang kalidad ng edukasyon sa gitna ng pandemya. Tiniyak din na magko-comply sa required health standards ang implementasyon ng Brigada Eskwela, kabilang ang pagsunod sa social distancing at proper hygiene, alinsunod sa IATF health protocols, DOH standards, local at national quarantine rules at iba pang kaugnay na protocols na nakadetalye sa DepEd at DepEd Task Force COVID-19 issuances. Jennifer Salenga, CLTV News.